Ang kulog na maray ka pa, ayoko. Alam mo ba, girl? Ano nga? Ay, Jessa, lintian. What happened sa'yo? Kinakalintura ako, so ubon mo ako. Ay, si OA. Ay, Jessa. Ay, nakakapay ka na. Ewan ko sa'yo, Jessa, para kang palpal. Maray na lang, may lahi akong parabulong. Ay! Luhay lang, baka masulo ka. Aram ko yung ginigibo ko. Nakilhagan lang talaga ako. First step sa pagsuob, magpaamak. Okay, kalayo, Tess. Init. Ay, lintian, nakapalpalan mo. Bakit mo tinis ang kalayo? Madyadigdi. You're so gabat. Grabe ang pagmati ko. Sobrang raot. Ganun ba? Sige, you make tukaw muna para ma-relax ka. Okay man ako sa bago, tapos bigla na lang akong nilipot. Kalintura na pala. Di kaya nausog ka lang, Jessa? Nagpalaway na ako. Mayo pa din. Halos nga nilutaban na ako. What? So, ibig sabihin nito, kung hindi ka nasibang, kinawatan ka ng taong lipod. Piripirmi na lang akong kinakawatan. Hi, Jessa. Naalala mo ba yung sinabi sa'yo ng Parasantiguar nung nakaraan? Na gustuhin ka daw talaga ng mga taong lipod. Like, super legit and all. 'Di ba? At least may nagkakagusto sa'yo. Iyo nga ni. At least, di ba? Yes, Jessa. That's also the answer sa matagal mo ng hapot. Hapot na bakin mayong nagkakagusto sa kuya? You got it right, Jessa. Ibig sabihin ka gusto-gusto ako? Yes, Jessa, kagusto-gusto ka. Si Jessa, nagpaparamdam yung mga taong lipod na may gusto sa'yo. Pero makusog sila. Kailangan nating mag-ingat sa mga taong lipod na yon. Kailangan pa rin kitang suubin. Sakto, may papaabot. Si Sai. Yung pinakamagaling na parahilot sa barangay natin. Guwapo ba yan? Yes. Sakto to, Jessa. After kang suubin, dapat hilutin ka. Para legit na matrangkilo ang lawas mo. Ay, Pak, go! Jessa, huwag ka masyadong maghiro. Baka madapa ka, magkabararian yung lawas mo. Ano ka ba, ay Muki? What? I know. Nagiging okay ang pagmati mo kapag may mga poging boys na nakapaligid sa'yo. Rahay na si Jessa, rahay na si Jessa, rahay na siya. Asa na yung gwapong parahilot?